alas dos na ng madaling araw, pero magluluto pa lang siya ng dinner. Ay, luluto mo. Ooh, saan galing yan? Oh, yung binili ni Darren. Okay. Every time. Egg! Egg! It's for breakfast. Pretzel and chocolate. Ito kasama ko dito, number one fan ng One Piece. Ano, actually, pag actual episode yung pinapanood niya. Oh. Why are you watching me? Pag actual episode yung pinapanood niya, hindi mo makakausap. Pero pag filler, magdadabog yan. Kasi every Saturday, nagre-release ng bagong episode. Kasi ako pinapagalitan, alam ko dyan. Galit na si Big Mama. Isa sa perks ng having a new place, I mean your own place, is you get to eat whatever you want. So, this is a childhood dream. Eating whatever the heck you want for breakfast. Ito, Jajer. Judger ka! Panoorin mo na lang sa channel ko, tapos doon ka tumawa. Tapos yung kasama ko, ang breakfast niya is ice cream. KitKat, ano, na bar. Diba? I wonder what would Skye have for breakfast kung ganito tayo mag-breakfast. Me! Ito debate to. How do you say it? Is it GIFs or GIFs? Yung mga moving pictures na may mga meme. Ano ba ang ano? Is it GIFs or GIFs? GIFs. How is it GIFs? GIFs is yung regalo, di ba? That's GIFs. GIFs. At hindi GIFs? No. GIFs ba? Eh, kasi G siya, hindi sila si J. Ah, oh, no. I think I say it as GIFs too. GIFs. Pero pag... No, pag conversation, GIFs. Iba yung GIFs. GIFs, pero yun yung sasakyan sa Pinas, di ba? Ewan ko, ano ba yun? Yung mga moving pictures nga. Yun yung ginagaya natin pag ano. Tingnan mo sa Google. Graphics interchange format. Nakuha ko yung graphics. Graphics ka din. Walang tama sa amin. Pero how do you really say it? It's pronounced as GIF. Not GIF. That's right. That's how you pronounce it. I can parang yung peanut butter. Okay, let's do our skincare routine. After maligo, kailangan mo mag-skincare, syempre. Maintenance lang siya. Actually, I have five steps kasi dagdag natin yung sunscreen. Yun talaga. I didn't realize how helpful it is para hindi ka mag-breakout. Kahit hindi ka daw lumalabas, kahit nasa bahay ka lang. Kasi pag umaga, meron pa rin mga rays of sunshine na pupasok sa bahay. So, sunscreen is talaga good idea everyday. Every morning. After ng cleanser, mag-tone ka ng Fess. Mine is just, this one's 10 bucks. It could be in Shoppers or Walmart. Alas, ubos na nga eh. It's Neutrogena. Tapos, dati, yung skincare ko, galing lagi sa face shop. Kasi nga, dun yung mga products na pang sensitive na skin. Tapos, namamahalan na ako. So, nag-transition ako ng sa mga mas cheaper. So, ang ano ko na lang ngayon is, nag-niacinamide ako. Which is, itong 60 ml is magkano lang to? $12. Ito, dinagdag ko lang recently. Ano ba to? Hyaluronic acid. It's cheap too. I think 7-8 bucks lang din to. Trina-try ko lang. Wala pa naman akong reaction. Every morning. AM skin routine. Kasi usually, nasa ano to? Nasa washroom lahat to. Kasi ngayon, naglagay na ako dito. Nag-ready na ako. Nag-ready na ako kasi
pag nandito na si Skye. After maligo, syempre, takbo ako agad sa kanya. Kita ko naman kung gaano ka-demanding ang ano. Ang pag-breastfeed at saka pag naiyak na, syempre. Tapos sunscreen, yun lagi nasa bag yun. Kasi minsan, pag lumalabas kami, nababagalan yung mga driver ko. So, itong mga to, madalian ko na lang nilalagay pagkatas maligo. Tapos, sasakyan ako nagsasunscreen. Yan. Hindi lang siya pang summer, kahit winter daw. Pag ano ka, pag lalabas ka, or pag umaga, kailangan magsunscreen. Pag nagagas kasi mukha mo, at least meron ka extra layer. Tapos yun nga, yung mga pumapasok na sun rays sa bahay. I use cotton pads din kasi minsan, I mean, kahit na bagong ligo ka, may mahawakan ka after mo mag-shower. Yung kamay mo madumi. So, I'd rather use the same one, the same pad. Or you can change it. So, magtipid kasi mahal-mahal na ng mga kagamitan ngayon. I just use the same thing. Binabaliktad ko lang. One side for toner, one side for the skincare. I mean, mag-aano siya. Mag-absorb quickly. But like, you just have to put it on right away. Huwag mong hayaang mag-sit siya dito. Pagkalagay mo, i-heat up level. Para sa kamay. Kasi pag kamay madumi. Lalo na pag yung kukong mahawa. I recommend using that. Natutunan ko lang din sa mga friends. My friends are very hygienic and I am not. Paki-skincare din. Ito yung moisturizer namin ngayon. Pero mag-aano na, papalit na ako sa cheaper one kasi this one's 30, almost 30 bucks and I can't afford it anymore. Hindi magamit ng sunscreen. See, mine is SPF 60, so protection is a little high for this. Just good. Just iba yung consistency niya. It's a little watery, which is good though. It's a little watery. Oh, para kang malagkit. Piling mo malagkit, pero kung iisipin mo yung effects niya, you'll just ignore na magmukha kang oily. That's why naglalagay tayo ng... Oy! This is good for me. Okay, thanks. Sa dalawang subscriber na nandagdag, welcome to my boring life. Kahit magmukha kang oily, basta protected ka sa sun. Always use protection, guys. Wala naman siyang white cast. White cast is yung pag mukha kang ano, mukha kang merong chok sa mukha. Pero wala naman. Kasi nga, yung consistency niya is liquidy. Pero, wait lang, sorry. I feel so out of breath. Kaya. Wala ka nang magagawa. Kailangan umaprom. Oh! Wala ba sa bag? Lagot. So, yun. May nice cam akong bag galing kay Darren. This is naman. Yung mga gamit ko na magaganda. I don't own any of it. At to galing sa ex niya to eh. So, I'm like, tara, last pagin na natin. Total, hindi mo naman nagagalit. After ko mag-sunscreen, which is always in my bag din. Kailangan natin ibalik dyan kasi pag nagmamadali yung mga tao, ako na naman ang masisisi. Kasi pag ako yung nagmamadali, nagagalit sila sa akin. Ano na tong brand na to? Nanobora na. It's Rimmel Stay Matte. Wala lang, para lang siyang pulbo. Wala nga tong kulay. Pang top lang para hindi ka golden. Golden, shiny, shimmery. Nana pa na? Maybe kung water, please. Para lang hindi shiny. Wala alam, magkikin. Oh yeah, thank you. Ha? May susi? Yeah, saan yung susi mo?
Saan yung susi mo? Labas ka na? See? Nagmamadali. Eh, of course, I have to forget this. Palabas na ako tos. $30. This is usually $100 pag binili mo na. Daan natin sa Guilford. Binibenta mo? Kasama tayong Guilford. Yeah, Guilford. Doon na lang tayo. Doon na lang sa bahay niya. Saan mo yung samahan mo rin? Daan lang. Meron ba rin? Meron na nearest virgin. Saan mo na tayo magpunta? Wala pa yung phone mo. Kaya ng Virgin Mobile. Baby, I need a mount. I can't live like this. Yeah, you need a mount. Mount! Aray ko. Sitting, ganitong ganito to pag ano, nasa driver seat. Aandar muna siya bago magtatanong kung saan pupunta. Saan pupunta? Tapos sa akin magagalit pag hindi. Hay! Pag di ko inano agad. Sheesh. Grabe ang weather. My wildfire down. Sa may hope, nag-evacuate na daw sila. Sobrang kapal ng smoke. Yeah. Siyempre, pag nakatira ka dun, hindi mo matotolerate to that. Tapos, tayo nga malayo pa lang, ang baho eh. Saan nag-start na naman ito? Yeah, probably. Kasi last day ng summer sa 21, tapos fall na. Meron pa rin wildfire. Wala din na talaga maiwasan ng wildfire kayo. Oh well, HHWW sa mall. Typical couple. Sabi niya kanina nasa simbahan. Baby, holding hands. Nagpaalam. Waka mo na lang. Paalam. Nagpaalam. Tapos sa bagay, may consent. Dapat ngayon lahat may consent na. Tularan guys, tularan. Ano kasi hinahanap pa baby? Baby, Air Force One. Kulay dilaw. Para si Optimus Prime. Ay, hindi pala si Bumblebee. Optimus Prime. Magre-reference lang ang mali pa. Wow. Wow, yaman yun. Pati mitimis lang. Oy, hindi oh, sa Pinas big deal to. Bawal pa ang coffee. Hanap na naman ng bahay. Naku. Naku, naku. Yeah. Let's go. Ready. Tonight we're cooking pesto. Wala kong tamang pasta pero since may macaroni kami, I'll just use it. Sayang naman. Alas 11 na ng gabi. Pero I have to cook kasi yung isa naming kasama, alas 4 ang pasok. So, ayun. We have to cook for the people tomorrow kasi yung isa graveyard. Yung isa naman, pasok ng alas 5. They have to have food. And since I am the designated homebody, I have to do this. So we're gonna need pesto from Costco. Buko na lang nito. Sayang naman. Onions. Salt, pepper. Haha. Puntayin lang natin maging al dente ang pasta. It's gonna take a while. Ang dami. They skip a lot of steps, but here you go. It's done. It's pesto. Pasta. With shrimp. Pwede ko na yung shrimp kasi nasisiyo na. Tagal nang na-thaw. So, let's eat. After pinakulo yung macaroni, nag-ano lang ako. Nag-saute lang ng onions. Okay, ko yun hanggat lumambot. Then, inat ko yung shrimp. Then, after yung shrimp, salt, pepper. Tapos, medyo sinimmer ko lang ng konti. Nag-reduce lang ng... Ay, hindi pala. Yung pesto. Dinagdag ko yung pesto after. Tapos, naglagay ako yung cheese para.
stringy. Lots of cheese. We usually use Parmesan, but we only have matzo. So, sarap gusto ng mga kakain bukas. And, nilagdag ko na yung paso. That's it. Easy peasy. Thank you sa mga nag-comment at saka nag-like dun sa video. I can't really see kung sino tong mga to. Thank you guys. It's the little things, you know. You still know me and you still support kahit naman na puro kalokohan lang ginagawa ko dito. I'm trying. So, yun, update. What happened this week? We finally found another basement na malilipatan namin. Which is a 3-bedroom basement. Kasi currently, we're living on a 2-bedroom basement with 1 bath. So, magiging masikip yun pagdating ni... I mean, okay pa rin naman yung 2 beds. Pero, pag naghanap na ngayon ng 2 beds, wala na tayong mahahanap na nakasing price ng ano, ng tinitirhan namin ngayon. Kasi, lumipat kami last year ng March. Na tatlo lang kami. Eh, 1,400 lang yung tinitirhan namin dati. Ay, tinitirhan namin ngayon. Pag naghanap na ngayon ng gantong space, 2 beds, 1 bath, pumapalo na ng 17 to 1,800 average. Tapos, minsan hindi pa kasama yung ano, yung utilities and internet, ikaw pa bahala dun. Kaya, ano rin, parang nag-decide na rin kami ni Julian. Siyempre, kasama si Darin. Siyempre, kasama namin siya. Na mag-ano na lang. Pagpiisan kahit medyo nasakit sa bulsa. Sakit sa bulsa manirahan dito sa Vancouver, guys. I don't even know why we're here. Pero, yeah, magtitiis lang muna since may parating tayong maliit. So, yeah. Na-assemble na. Ready na lahat, tapos babaklasin na naman yan. Maglilipot na naman. Pero buti na lang may truck si Aunt May. Madali na lang maglipat. Kailangan na lang ng manpower. Ako kasi siguro mag-ano na lang ako. Mag-organize na lang ng mga kung ano man ang magulo dito. Para ready to go na lang. Kasi anytime, lalabas na to. Eh, ito naman mga to. Itong crib na to, gagamitin niya naman pag nasa labas. Since maglilipat na. Ano na lang, mag-tease na lang kami. Kasi may bassinet din na kung na-dequat sa marketplace. Yeah, it's cheap. Sabi nila, wag daw mamili ng sobrang mamahaling, ano, mga mamahaling gamit ng bata. Kasi nga, they're gonna grow so fast. Naawa naman ako kay Julian kasi he's working so hard to provide my life. Yeah, sabi niya naman I'm working so hard to ano din daw to make sure she's okay, so kill eggs. Pero yun nga, hinahanap lang kami 3 beds and 1 and 2 baths. Actually it's so, yung lugar is so nice. Ano na, ang laki. Peace out. This place. Kanta ko na lang kung ano yung shabakol ng mga nangyari dito. Kasi may issue yung landlord namin. Biruin nyo, ano, inisuhan kami ng notice of eviction. End of tenancy daw. I mean, it's fair, I think, na isang buwan ang ibibigay. Yun eh, kung hindi ka good tenant, eh, never naman kami nakamiss ng payments. Never naman kami nag-violate ng kung ano-ano nila. Wala naman kami criminal record. Tapos biglang, at the end of last month, biglang siyang nagpadala ng... Okay. That's gonna be on another video, but like, I'm so stressed and I'm so happy na okay na ngayon na makalipat na kami. Stress na naman ng paglilipot. Di naman ganun karami yung gamit namin, pero yung
yung fact na balutin mo, tapos iyaano mo na naman pagkarating. Pretty sure dito na si Skye. Andito na si Skye noon. So, itong dalawang kasama ko dito, walang kasamang mag... Pero kung andito na si Skye, limited lang din yung kaya kong gawin. Hindi ko pa alam kung masasesarian ako or ano, natural yung birth. Kaya, for manpower, with, ano, with friends and family. If it's okay with them. Siyempre, kung okay naman sa schedule, kapalan ko na yung mukha ko. Kailangan. Lilipat na naman kami. It's a birthday ko pa. Okay lang. I had a good ano party last year, so kahit na celebrate ko, meron akong baby sa kamay. Hindi pa ba enough yun? Practice lang, practice. O shout out din pala sa aking father na very supportive. Shinare niya yung video. Thank you, father. Ikaw din sunod pag Ikaw din sunod pag lumaki-laki yung ano natin, subscriber count natin at ma-reach natin yung number. Ikaw din ang mag-showcase ng iyong talent. Well, shout out din sa fan art ni Darren. Nahanap ko sa iPad niya. Yung 3 days niya lang yung pareho yung mukha namin nung pumunta kami ano showtime. Sabi niya, "Wait. Looks familiar." Like, "Yeah, it's your It's so funny. Tsaka like and subscribe para naman maging crush niyo kayo ng crush.